klase din na pinta, oh. Walang tanawan ang tag-price, kay Xonan, kay nag-igog sa tumang kabarato. Mga panyo, mga pistawil, good morning tawil, good afternoon tawil, maangkol rin mo sa 2020. Ala, 2020 rin yun, tanan rin na pinta, higala. Ulos, barato ha, 2020 ra, tanan. Pills. Joy, sa pag-ok na uyo. Hindi lang lahat ng klase dito. Huwag na kayong magdugay-dugay, magkakautan kayo. Yung mga baso, pag 20-20 na lang lahat. Okay. Ay, BCD. Ay, kabo. Mga plato, 20-20. Mga supla, 20 pesos lang. Mga sabunera, 20-20. Lakoros, pag 20-20 na igalaw, magdagan-dagan kayo. Ano may kabo? Magkakautan kayo, magmahay kayo. Wala 20-20 na lang. Bunga ka niya o gani? 20-20 lang. Mas cute ni. Mga supply sa namin, 20-20 lang. Mga baraha, 20-20. Mga toilet brush, mga pelanggan, mga sabon, 20-20. Makira, black eye, bungga. Lahat ng klase, mabili mo na sa murang halaga, 20-20 lang lahat ng klase. Mga plato, pakito. 20-20 lang, mga hangin, mga hangin, 20-20. Mga bigit, mga hangin, mga quick hangin, mga ipit, sila pa, 20-20 lang. Ano man ako ano eh? Mga ballpen, tulog ka mong pang 20. Tanong hilo, 20 pesos lang. Mga gapas, Wala, lagi butong mo ang sa gawin na may 20, electrical, napin, 20 pesos. Kulay na po, ma'am. Alam pag okasyon, mga luwag o na ihatol, maangkol lang nito sa 20 pesos higala. Gayon ma. Mga flower pot, 20-20. Baso. Mga panty na ibon, maangkol lang nito sa 20 pesos. Mga bidyas, panay atong bidyas litag 20 lang. Atong brush, tulog kabog ang 20 May higala. napkin day. Mga dulaan sa bata, 20 pesos. Ala, 20 lang, tanan rin ang pinta higala. Mga konsilyo, o 20 pesos na. Mga ipit sa sinumpa, 20-20. Mga pilir na ilahatol, umangko na rin mo sa 20-20. Mga butanganan sa baso, mga glass tray, 20-20. Mga sabunira, sa naangko lang nimo sa 20 pesos. Mga bidyas, anay atong medyas litag 20 lang.